Good morning, people! Hindi pa tapos yung mukha ko, para akong kamatis. Si Dan lumabas. 2 beses actually siya lumabas. So, lumabas siya very early in the morning para pumunta dun sa pier para i-check kung makakabook kami ng Alcatraz para bukas. So, tinatry pa rin namin, guys. Kasi, di ba, nakabook kami kanina. Pinarebook namin from yesterday to kaninang umaga. Kaya lang hindi natuloy because of the bad air quality. Now, we went back this morning just to check if merong available bukas ng umaga kung magiging okay yung air quality. But sabi nila fully booked na, and sabi din nila hindi din guaranteed na magiging okay bukas kasi they said it's looking bad daw. So baka daw maging mas lalala pa bukas. So hindi sila sure. So yun, hindi na lang kami nagpa-rebook kasi nga full din naman. And, umalis siya ulit to buy me coffee. And, pupunta din siya sa In-N-Out para mag-breakfast. So, yun. Nandito na siya. Hello! Bumili din siya ng mask, guys. Kasi nga, yung, yung air quality nga din sa labas. Hindi safe na lang hapin yung air. So, bumili siya nito sa Walgreens. You got it from Walgreens, ba? Yeah. Ito, oh. Ito yung mga suot-suot ng mga tao. And alam nyo ba, nagsusold out daw yung mga mask kasi nga yung mga tao bumibili ng mga mask. Nakakaawa, diba guys, sa mga nakatira dito or sa especially yung mga nakatira sa malapit dun sa may sunog. Sana okay lang yung mga tao talaga. Uy, nakakaloka. Anyway, we have our coffee. So, nagpabili ako kay Dan ng iced latte. And then also the ham and cheese croissant toasted. How was your burger? Really good. Really good? That's good. Doon na niya kinain yung burger niya kasi ayaw niya namang malamig kainin yung burger. I'm ready na, guys. Tinanggal ko yung face makeup ko as in inano ko na talaga siya. Nirub ko siya ng slight ng wet na towel. So wala akong natanggal yung powder dito, pati yung concealer. Kasi na-over yung drunk blush ko kanina. Pag-on ko sa camera, sabi ko, bakit over ng drunk blush? So, tinanggal ko siya and wala na akong time na mag-add pa. So, ganyan na lang. No makeup look. Check lang ni Dan kung asan yung pinakamalapit na... What's the name of this again? Ski? What's that? What's the name of the scooter? Skip. Skip. Yung pinakamalapit na skip. So, mag-scooter kami, guys, papunta sa Golden Gate Bridge. Walang Alcatraz. Wala ngayon, wala bukas. Pero yeah, okay lang yan. Mag-scooter kami dun. It's very good, guys, yung scooter. Nag-scooter din kami 2 beses kahapon. So, from the pier to... basta inikot namin yung parang bay area kahapon using the scooter. Sabay kami dun sa isang scooter ngayon. Mag-iisa-isa kaming scooter. Tig-isang scooter kami ngayon. So, this is gonna be fun. Lakad-lakad lang kami, guys. Hinahanap namin yung scooter sa app kasi kapag dinownload mo siya, sasabihin sa'yo kung saan yung available na scooter. So, ayun. May isa. That's just one, babe. Yeah, we'll have to get one from there. Okay. Meron so nung isa doon, nakauna si kuya eh. Ayun. Did the kuya take it? Did the kuya take it, babe? Or did he leave it? Or he's still working on it? I think he's not taking it, babe. He's having a hard time. Ito siya, guys. Skip. Nahanap namin yung isa, guys. Ang daming naghahanap, guys. Yung mga tao talaga nagtatakbuhan. Kaloka. Meron 2 dun eh. Tingnan mo si kuya. Meron na siya. Parang meron ata siyang kasama yung kuya na nakita namin kanina. And isa din yan sa guys. Yung maliliit na cars. Yung yellow. Isa din yan sa mga mga nirerentahan dito. Pero meron silang sariling driver na parang itutour kanila ata. I think yun. How are you? Good? We've been riding for maybe 4 or 5 minutes? Yeah, let's go. Dito kami, guys, sa Golden Gate Bridge. Golden Gate Bridge, right? Yeah, hindi siya kita, guys, dahil sa sa fog. So, yun. And I'm sniffing as well. At saka nga talaga ng I was wearing my mask earlier. Pero,
vlog kasi. Vlog is life. Si Dan nakamask din. Ano talaga, mafe-feel mo talaga na very thick yung hangin. Parang, ano ka ng abo. Pero yeah, we still have our skip. Where are we going? I don't think we're allowed to take it there, babe. We'll see what happens. We'll go up there and see what happens. Okay, let's go. Guys, ito na yung itsura niya. See, hindi nyo makita yung dulo kasi sa sa fog. Pero ang ganda sana nito no kung walang walang fog. Yan, nakamask yung mga tao, guys. Nag-picture kami dito na Dan. Grabe yung itsura ko. Isinisipon ako dahil sa na to. Dahil sa hangin. Pero okay lang. Yeah, I think are we leaving the skips here? No, you're No? gonna go take them back. Take him back to where? Home? No, somewhere around there. Okay. So, aakyat pa sana kami doon, pero nga kasi hindi naman siya ganun kaganda. Tsaka, din, sobrang lapit nito sa hangin na masama. So, balik tayo. Guys. Woo! Kumusta na yung ilong ko dyan? Dito kami guys sa Palace of Fine Arts. Dala-dala ko si Skip. Ang ganda dito. Wala masyadong tao. Yung mata ko, sakit-sakit na. Dahil sa parang, dahil sa smoke ba? Nahulog ako guys. You straight off. What? You go. Where do you want to go? Tapos na kami guys. It was 95 minutes sa akin. Siguro kay Dan 90 minutes. And I paid, or para sa akin, $15 something. And then kay Dan, $14.35. So yeah, okay lang. 95 minutes. So, isang oras and a bit din yun ha. Nakaka-scooter. Pero may mga stops din naman kami. Like, nung nagtitake kami ng photos, we stop. So, good vibe. Dito kami sa record shop, guys. Tingin-tingin lang sila ng mga records. Meron na siyang napili, isa dun. Hindi ko alam kung bibilhin niya to, pero ilagay niya dito sa gilid. 50 cent. $1.95 lang. So, yung iba ang mamahal. Pero meron namang, maabot nga $50 yung iba. Pero meron namang mga mura. Ito, $19.99. Ang dami, guys. Oh, as in, ang dami. Tapos meron din silang mga DVDs dito. Ito yung mga gusto nila, yung mga old school na mga shop. May mga t-shirts. May nakita kami yung Goodwill. Punta tayo guys sa Goodwill. Let's go. Parang lang din siya guys sa Australia. Yung mga presyo ba. $5.99. Pero may mga sila, may mga bago. Like dun mga bago yun, hindi gamit. Of course, mga tights yun eh. Sini-separate din nila by size guys, which is good. So, mas madali yung hanapan. Small, mga ganyan. Meron din sila mga sapatos dito, yung mga dresses nandun. Vintage apparel dito guys. Parang asa likod ata yung vintage. Sorry? No. Meron ding mga home stuff. Did you look in here, babe? Yeah, that's all. Yeah, mga Christmas, guys. Yeah, there's your ornaments. Oh, ornament. Did you find anything? Yeah, look at the ornaments. Wala, look. Soccer? Is that soccer? That's baseball. Baseball pala. Joke lang. Joke lang, soccer. Basketball. Basketball. That's cute, babe. Santa. Oh, look. Para sa bahay ni Lyra.
Hindi nga lang brand new. Oh, this is cute. Ay, mahaba siya. Hello, bear. Panda. Ang ganda naman ito. Bata pa ako, ang hilig-hilig namin sa mga ganyan. Meron din sila mga costumes, guys. Ito, oh, unicorn. Ang mahal. $20. May mga wig. Costume. Dito kami guys sa JT Restaurant. Close to last time. Hi po. Order kami dinaguan, humba guys, and then chicken adobo, cassava cake at saka rice cake. Yan, bibingkang malagkit. Basta rice, malagkit na rice. Kain tayo. How's the cassava cake, babe? How's the dessert? Really good. Nag-start si Dan sa dessert. Sarap ng adobo. Ikaw pa nagluto nito, ate? Oo. Sarap. Lahat ng ulam? Aha. Galing, oh. We're how far into it, babe? I don't know. Ayan, si Sydney. Ganyan. Kaya lang parang yan ata yung intro. Nasa middle kayo? Oo, parang. Kakahiya, uy. Ay! Nilapitan niya ako noon. I don't want you. Does he give it? Razor got the pillow. Binigyan niya ako ng pillow. Ni Daniel. O, diba? Tawad na pala ako. Is this? Gusto panoorin ni ate guys yung ano namin. Hasa. We're at the front as well. Hindi pa namin napanood to eh. Si Daniel? Binigyan niya ako ng pillow. Cebu sila eh. Sa... Ang mami nito, Cebu. Ah, talaga? Sino ba yun? Yeah. Si ano? Carla? Oh. That's when he went, babe. Malayo. Sino nagbigay sa iyo? Si Si Daniel? Daniel. Hindi ko alam kung ipapakita dyan kasi hindi pa namin ito nakita eh. Pero I think yung amin... Ayan. Oh, yan. Yun, tinuro niya ako yun. Ako yun. They show up? No, I don't think they showed it. Yeah, dumaan lang. Oo. Tapos after niyan, yun na yung ano. Parang yun na ata yung TLC after. Tapos panghuli pa yung amin kasi dalawang story yun eh. Yan sila yung una. Oh, so we're after this one, aren't we? Yeah, we're after that. We're another, I think, 20 minutes. Dito pa talaga natin napanood, babe. But I still liked it anyway. That's me! Oh, that's me. She's a smart, young, beautiful woman. From then onwards, we chatted regularly, and I fell more in love with her. Oh, di ba? Ang ganda po, guys. So, yung tape number 2 po sa Nakakahiya, ate. Just Be Yourself. No. Good night. Biglang naging tagdadalawang oras na kami ng video call. So, 6 months kaming ganun na usap-usap lang. Pero hindi pa kami nagkikita. Nag-decide kami na December 2015 na magkikita kami sa Thailand. So, after Thailand, yung plano talaga namin is umuwi kami ng Pilipinas. Pero kapag hindi na-work sa Thailand, siya, hindi ko alam saan siya pupunta. Tapos ako, uuwi ako ng Cebu kapag hindi nag-work. Eh, nag-work. So, inuwi ko siya sa amin.
pinakilala ko siya sa mama at sa papa ko, sa pamilya ko. Mabait kasi siya na magaling makisama. My first impression of my family was very welcoming. It's you, babe. Sa January 2016, umuwi na siya ng Australia. Nasa, Tingnan mo, mas bata ka sa personal. Mas bata ko? Looks better in person? Si Luke yan. Salamat in po. person. How old are you? 28. Really? Tanda na ako eh. I thought you're like 21, 22 early when I talked to you. Talaga? Liit po kasi ate. No, see? You look old right here. magkasundo kami. So I look forward to our future. And how old are you? Upcoming years as our children. 36. Ay, sorry. 36. It's okay. It doesn't matter. As long as you're Totoo. It's yeah. only 8 years. 8 years, that's alright. Oh, you want me to play it and then record it? Hindi, ako ate. Meron ako. Meron ka? Sa Australia. Dito, hindi na work eh. Just be yourself. Pasensya ka na, naka-raincoat ako. Maulan kasi minsan dito eh. Nasa channel ka ko ikaw. Nakikita mo to sa YouTube. Ano pa kala mo? Sa yung channel ko, Simply Race. Simply Race. So, nagbe-video ako ng mga ano, tapos pakita ko siya sa YouTube. Dito kami sa restaurant ni ate, guys. Kain-kain. That's me! See? Daniel and Race. And thank you for sharing your very inspiring. Kakaloka. We're booking a lift, guys. Pauwi na kami. Kasi ang bigat. Char, ang bigat! I'll do an unboxing. She's here. What's in the car? Toyota Camry. She'll be here soon. Guys, I'm packing. Nagiging tricky to, guys, kasi ang dami. And ang gusto ko din ipack yung ano ko, yung box ko ba. Grabe, ang laki ng boxes. Ang liit lang yun. Ng bag. I will do an unboxing. Makikita niyo sa next video. Unboxing ko ano yung bumili ko. Ito, i-hand carry namin to. Tapos dyan ko ilalagay yung mga ornaments namin para at least hindi siya ma-check-in, hindi siya masira ba. So, yan, yung Vegas na ornament. Yan, yung Christmas tree topper ko, ilalagay ko dun. And may mga ornament pa dito sa loob ng bag ni Dan na nilagay namin dito. Hindi ko alam kung asa na yun, pero yeah. Uber Eats again, people. Last dinner in San Francisco and in America. Yan, guys. Chicken. Yan yung in-order ni Dan. Hindi ko actually alam kung ano yung in-order niya. Cold rolls. Bet niya mag-cold rolls. That's why we went Vietnamese food. And I got my beef noodle soup as usual. The pho. Asan na yung isa? Yes! Yes! Namiss ko na magluto, guys. It has been a long time na hindi ako nagluto. Ay, namiss ko yung luto ko. Hindi siya ganun kasarap, pero namimiss ko siya, besh. Namiss ko na. And I have the Glam Glow mask on. Kasi nga, di ba sabi ko gabi ubusin ko siya. So, ito na yung last tinapon ko na. Kain tayo, people. Let's mukbang na naman. Guys, kuklose ko na tong vlog. Tutulog na kami. Ay, hindi pa pala. Manonood kami ng movie, tas matutulog. So, thank you guys for watching. Please like this video kung na-enjoy nyo. Please subscribe if you haven't already. I hope to see you guys on my next one. Do not forget, be good. Bye. Good night.